lahat ka from the amazing garden yung lahat na nandito. So wala akong itatakwil dito. Gusto ko lahat silang ano, kung mayaman lang ako, lahat bibiling ko tong bawat variety dito, bibiling ko kasi yung mga varieties dito iba. Tapos ito ka from the parang ito lotus, pero yung ano niya, yung bunga niya yung parang ayaw ko yung bunga niya kasi parang yung cancerous ang dating, yung parang sa pinapakita sa mga picture sa mga social media, yung klase ng bulaklak niya ng parang ano, nakakatakot. Pero yung ano niya, I think is lotus din siya ka-from, maganda rin siyang tingnan. At yung yun nga, yung ito rin maganda rin siya, yung halaman doon na isa. Hello mga ka-from, magandang araw sa inyong lahat. Nandito ako sa Mindanao Avenue, dito sa Quezon City, dahil sinama na naman ako ng friend ko. Siyempre, ano pa bang pupuntahan dito kundi yung mga halaman. So, siguro dito medyo maraming murang halaman kasi mabigat ang competition dito sa Metro Manila kasi marami ditong mga tindahan ng halaman. But dito sa lugar na ito, medyo parang isolated, kaya parang siguro mas mura yung halaman dito. So tatanungin ko mamaya kung mura nga dito. Pero kung bago lang po kayo ka-from sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe muna at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ay mga ka-from, dito na po yung mga halaman dito. So gusto ko rin malaman kung anong mga presyohan dito, at syempre maraming halaman dito ng mga rare katulad din sa ibang mga napupuntahan ko. Yun nga lang, medyo hindi ito masyadong na-explore sa mga mamimili. So kaya ka-from dito ako ngayon para malaman ng lahat na mayroon din ditong mga tindahan ng halaman. So nabubulol na naman ako. Medyo ang init kasi saka nauuhaw ako masyado. So ayan ka-from, tara na at samahan nyo ako maghanap ng mga bagong halaman at magtuklas kung ano yung mga murang bibilihin na halaman. So ito nga ka-from, nakikita ko dito sa napakataas. Medyo nasa taas yung mga mayana, parang hindi naman siya affected ng ulan or ng malakas na init. Kasi medyo maganda-ganda naman yung mga kulay niya, but nakikita ko medyo natutuyo. Siyempre, ganitong oras kasi mga 2:00 ng hapon, talagang mainit. At saka, yung mayana, pag ganitong oras, talagang nalalanta yung dahon. So, ayan mga ka-from, medyo may mga ganda naman na mayana dito at dito sa baba. Ganon din. Kaya lang parang walang bantay para tanungin ko sana kung magkano yung mga presyohan dito. Ayan. So, ito ka-from, nakikita nyo naman kung ano yung mga varieties ng halaman dito. May maroon silang mga, siyempre ka-from, iba't ibang mga halaman. Ayan, ginagawa nila mga hanging plants, ephesia, yung turtle vine. At ito siyempre parang kakaibang ano ito, parang Vietnam rose na kakaiba. Parang napakagandang halaman ito. So tatanungin ko nga dito, pero parang walang tao. Hello ate. Pwede magtanong mga presyo ng halaman? Sige. At ito miss, anong klaseng halaman ito? String of banana. String of banana. Magkano po yung ganitong presyo? 500. Tapos ito po, medyo string of heart. Million hearts. Magkano rin po? 300 pesos. So mga ka-from, pagpupunta ko dito sa, anong street to ate? Pagpupunta kayo dito sa mga ka-from, pagpupunta kayo dito sa Mindanao Avenue Garden Center, ito makikita nyo mga halaman. So ito nga first time kong makakita nito na string of banana. Ngayon lang ako nakakita ng ganito, 500 pesos daw. So rare ito ka-from kasi first time ko makakita ng ganito. Napakarami ko ng pinuntahan na garden ng mga halaman. Kahit sa Baguio wala akong nakikita nito. So string of banana, 500 pesos. Ito, ate, magkano lang po? Muna lavender, 200 pesos.
So ayan ka-from D, medyo magaganda yung mga halaman dito at medyo syempre yung wala sa iba dito yung makikita at maraming rare na halaman. So yung iba naman mga ka-from D, medyo familiar naman yung mga halaman dito. Kaya lang medyo mayroon na kakaibang mga halaman na makikita nyo. Dito nyo lang makikita. Ito parang maganda rin ito. Ano po ito nga? Sugar vine. So magkano po yung sugar vine? 600. Ito ka-from D, rare ito. Dito lang din ako nakakita nitong sugar vine. Sa ibang mga halaman, wala akong nakikitang ganito. Kahit sa Circle, sa Bulacan, sa Laguna, wala akong nakita ng ganyan. Sugar vine, 600 pesos. Maganda siya pang hanging. Pwede rin siya sa indoor. Pang indoor din siya. Maganda siya kasi parang yung dahon niya kakaiba, parang lucky plant mga ka-from D. Kasi yung, di ba, pag yung mga lucky plant, yung laging binabasihan yung dahon kapag 5. So ito parang 5 rin yung dahon niya. Sa bawat tangka may 5 dahon. So pwede rin siyang sigurong tawagin natin na lucky plant. So ayan ka-from D, ang napakagandang mga garden dito sa Mindanao Garden Center na hindi masyadong popular sa atin, pero napakaraming magagandang halaman na makikita nyo. So pag naghahanap pa yung magagandang halaman dito, makikita nyo. At ito naman yung dito, ang tawag dito, yung spider plant. Yan, spider plant. So maganda rin ito sa pang loob ng bahay. Parang indoor plant, maganda siya sa loob. Kasi sa mga plant ka-from D, karamihan yung mga ginagawang indoor, sinasabi nila na lucky plant. So kadalasan na kasama ito sa mga lucky plant na binabanggit sa mga ibang YouTuber na ganun din sinasabi na lucky plant itong spider plant. Walang ID, pero siyempre alam niya ito. Parang repolyo na maganda ito ka-from D, parang repolyo na anong tawag doon? Parang yung tawag dito? Angel's backbone. So ka-from D, Angel's backbone daw ito, parang repolyo na hiniwa. So napakagandang tingnan. Parang fresh na gulay na pwedeng kainin. Angel's backbone. Ayan. At siyempre ka-from D, dito rin yung mga yung mga iba't ibang variety ng mayana. Napakarami rin ditong mayana ka-from D. So marami rin kayong pagpipilian. At napakaganda ng mga garden dito, iba't iba yung may-ari. At isa sa mga interesting na dito ka-from D na gustong-gusto kong halaman ay ito. Napakaganda niya. Parang yung dahon niya ay purple, parang rose yung dahon niya. Purple tapos green, pero kakaiba yung niya iba yung aura niya, maganda siya. Siguro sa medyo pag nasa probinsya to, sobrang ganda yun itong tingnan, kasi dito sa Manila medyo talagang super hot dito at na dry yung weather, kaya hindi masyadong gumaganda yung mga kulay ng mga halaman, pero siguro sa probinsya napakaganda nito. Ayan, walang tao yata dito. Pero ito, ang daming magagandang halaman dito at mga
mga rare na mayana, ay na mga halaman, hindi lang mayana. Pero dito kaprom di yung mga rare na halaman makikita dito. Katulad niyan may mga Thai crotons na mga malalaki na at ang gaganda. Ayan. Philodendrons Prince of Orange yata yun. Tapos ito kaprom di yung isa sa pinakamagandang nakita ko na alocasia. Hindi ko lang alam kung anong variety ito ng alocasia, pero ngayon lang ako nakakita ng ganito. Napakaganda mga kaprom. Di talagang rare. Sana may tao dito para malaman sana natin kung ano yung magkano presyo niyan. Napakaganda. Ayan. Prince of Orange na philodendron. Tapos yung kalati ay alocasia na ayan ang nakikita nyo. Hindi naman siya zebra pero maganda siya. Siyempre meron din pong dito philodendron princess tawag nito, parang pero ganun din ang pangalan, parang princess. Ate, magkano po yung nito? Ito Silver dragon 15,000. So mahal talaga pala kapromdi, kaya pala gusto ko yung halaman kasi napakaganda. 15,000. Silver dragon po yun. Ano po siya, alocasia? Tapos ito po ate yung yung begonia. Magkano po? yung premium sa 1.5. Medyo mura na ito kasi masyadong mahal itong bigayan sa iba. 1.5. Siguro mura na yung kapromdi kasi nagtanong ako sa ibang mga pamilihan ng mga halaman. Ito masyadong mahal ang bigay nila nito. Tapos ito yung Thai croton natin, magkano po? 1.5 din. So medyo mahal yung croton dito, pero tingnan nyo naman kapromdi, napakaganda at lush. Tapos ito parang kung makikita nyo, superb kung mayaman kayo, talagang bibili nyo ito kasi napakaganda. At wala pa akong nakitang Thai croton na ganito kaganda. Sa dami ko nang napuntahan na plant market, ito lang nakita ko na napakaganda. Tapos siyempre ito 1.5 din po ito. So bawat isa 1.5. Okay po. Ito po yung mga na po ito? Anthurium. Ito po yung rare na Anthurium. Anthurium ng crystallinum na dark. Crystallinum na dark. Magkano po yung ate? 15,000. Oh, ang swabing-swabing mga kapromdi. Napakaganda naman kasi kahit mahal talaga, masasabi mo naman talaga na okay lang yung presyo kasi napakaganda naman. Hindi katulad sa iba na yung payat na mga halaman na tinitinda pero sobrang mahal. Pero dito sa sa Mindanao, palagi kong nasasabi na Bulacan. Mindanao Garden Center po. Ayan, Mindanao Garden Center, makikita nyo to dito. Ano po yung pangalan ng garden niya? Rare and exotic plant. Rare and exotic plant. Ang liit na. Hindi ko na lang dito. Tapos ito yung isa sa pinakamaganda na Calathea obifolia. Orbifolia, parang ganun. So, magkano po ito? 7,000. Ayun kapromdi, pang mayaman tong garden na pupuntahan ko dito. Pero hindi ka magsisisi dahil napakaganda. At siyempre meron silang fortune plant na variegated. Magkano po to ate? 2.5. Wow. Dream plant. Kasi bibihira lang yung mga ganito Yung talagang hanapin mo yung pag mahilig ka sa halaman, hanapin mo talagang mahal. Kasi yun ang maganda. Ayan, so yun, nakikita nyo dito kung gaano kaganda yung mga halaman. Ito parang hindi ko to alam ate, ano pong halaman ito? Beachy eye. Beachy eye? Anthurium din. Magkano po? 120,000. Grabe ka, parang di napakamahal ng halaman dito. So, yun nga sabi ko sa inyo, dito ko lang to nakita. At sa ibang mga garden, wala akong nakikitang ganito. Kaya parang solid yung pagpunta ko dito kasi nakakita ko ng mamahali na halaman. Kahit yung pinuntahan namin na garden na pang mayaman, parang wala naman ako nakita mga ganyan. So dito lang. Pero yung iba naman ay
familiar naman sa akin katulad nitong mga caladium. Ayan, meron din ako nitong caladium na ito. Kaya lang, siyempre pag nasa Manila, iba na. Magkano po yung caladium? 1,000, no? Kapromdi. Mayaman na pala ako kapromdi. Ang dami-dami kong ganito. Ay, 1,000 bawat isa. So, napakamahal pala. Ayan, kapromdi dito sa Mindanao Garden Center. So, maraming ano pa dito, mga tindahan. Hindi ko pa masyadong nakikita. Ito po, ate, magkano po itong, Staghorn? Magkano? Ito yung grande na Staghorn, 5,000. 5,000 po siya. Staghorn pala tawag nito. So, ngayon ko lang nalaman. Ayan, kapromdi, 5,000 Staghorn. Tapos yung Adansonii po, 2,500. Malaki na siya. Kaya hindi na logi. Maganda. Then ito, alam ko mahal ito. Yan si Ataba Puense, 5,000. Ito, Opo. 5,000 siya. Rare din yan eh. Opo. Ayan, dito ang daming rare sa... Dito sa maliit na tindahan na ito, kapromdi, halos variety ng halaman, rare lahat. Wala silang mga medyo yung common na plants. Wala akong nakikita dito na medyo talagang mga pangmayaman, mamahalin. Yung po, yung angel, Begonia angel wing. Angel wing yung tawag. Ayan, 1,500 din. 1,500. So, medyo mura lang. Sa iba kasi, 3,000. Tapos ito. Ito po yung Philodendron Hercules. Philodendron Hercules. Magkano po? Ay, ba to 65. 65. Wow, grabe. Philodendron Hercules, kapromdi. Dito lang ako nakakita ng ganitong plants. Tinitingnan ko na to kanina, kaso lang parang sabi ko ibang akala ko melaloni. Philodendron pala ito. 65,000. Ayan. So, kapromdi, wala pa ako sa kalahatian ng tinitingnan ko. Napakaraming garden dito. At iba't ibang halaman. Sabi ko nga yung ibang halaman na hindi ko nakikita sa iba, dito nakikita ko kasi napakagandang dito. Iba't ibang halaman nandito. So ito parang mayroon ditong ibang klase naman na halaman dito, parang giant na kamansi. Pero I think hindi ito kamansi kasi ang lalaki ng daon niya. Pero namumulaklak siya na parang succulent yung bulaklak niya. Parang ganon. So, dito tayo kapromdi ng usog tayo ng konti kasi napakarami yung halaman dito. So, ito matdo. Then, ito maganda rin itong panghalaman kapromdi. Para siyang buhok. Napakaganda niyang tingnan. I think rin ito pang init kasi nasa init siya pero wala naman nangyari sa kanya. So yung kulay niya napakaganda pa rin at parang walang nababago. Ayan, mayroon silang lotus. Lahat kapromdi, amazing garden yung lahat na nandito. So wala akong itatakwil dito. Gusto ko lahat silang kung mayaman lang ako, lahat bibiling ko tong bawat variety dito bibiling ko kasi yung mga varieties dito iba. Tapos ito kapromdi, parang ito lotus pero yung niya, yung bunga niya yung parang ayaw ko yung bunga niya kasi parang yung cancerous ang dating. Yung parang sa pinapakita sa mga picture sa mga social media, yung klase ng bulaklak niya yung parang nakakatakot. Pero yung niya, I think is lotus din siya kapromdi, maganda rin siyang tingnan. At yung yun nga, yung ito rin maganda rin siya. Yung halaman doon na isa, medyo masikip kasi dito. Ayan Ayan, silipin natin kapromdi dito yung mga halaman na Aglomina pink. Ayan, red, hindi ko man sina, pero 800 pesos yung isa kapromdi. Maganda yung mga kulay niya. Hindi siya yung katulad na nakikita natin na lush na sa ibang garden, pero ito yung kulay niya maganda. Medyo light pero sobrang ganda, mga aglaw. Variety ng aglaw. Ayan. So yung mga dito, mga lush na mga anong halaman dito, yung mga
unique plants na dito lang, mga rare plants na dito lang makikita. Ay magaganda siya. Alocasia Bambino 3-in-1 pot 850. So Alocasia Bambino. Maganda rin siya ka-from di. Ayan. Red Sun 1,500, 1,500. Depende sa laki. Ayan. Ito, isa sa napakaganda dito. Parang Alocasia Congo yatang tawag dito. Ay, hindi to Alocasia. Nakakalimutan ko palagi. Philodendron Congo. So, ayan. Ito, maganda rin itong variety ng aglaw kasi nakakaiba. Yung dahon niya is maliliit lang at hindi masyadong malaki. At ang daming mga dito, pang hanging plants. Ayan, maraming kalatiya. Philodendron. Ay, hindi. Ano to? Anthurium. At napakaraming mga rare plants dito. So, ayan dito para akong nasa gubat sa ganda ng mga halaman na nandito. So, may shade naman sila dito kaya hindi masyadong naiinitan yung mga plants. Napakaganda. So, dito mga ka-from di, sobrang ganda rin ng mga ginawa nila ditong palamutin na pang mga hanging plants na iba't ibang varieties. Katulad yan may mga turtle vine, yung iba't ibang klase ng ito parang alam ko silver ang tawag dito. Something ganon. Saka Wandering Joe, yung Vietnam Rose, anong tawag dito? Spider plant. Ayan, Wandering Dew na dwarf. Napakaganda ng mga halaman dito at medyo mura compare sa ibang lugar. Siyempre may mga mayanan na mga rare. Ayan, may marigold. Maganda rin yung croton dito. Talagang tinamaan siya ng araw kaya ganyan gumanda yung kulay niya. Mga Vietnam Rose. At syempre yung sa harap dito, maganda rin yung mga dito. May nakita akong napakagandang halaman dito. Ito yung pinakamaganda, pinaka-unit at pinaka-rare na kalat. Ito isa sa pinaka-rare na caladium. Parang patig, napakaganda niyan tingnan. At dito lang nakakita ng ganyan. Napakaganda ng pagka-design nila dito ng hanging plant nila. Pero ang din-design nila is yung mga Vietnam Rose, saka turtle vine na napakadami. Minsan meron din ephesia. Ayan. Napakaganda ng mga gardenia. Mga halaman dito. Parang din natutuwa naman ako dito kasi meron plantita dito na nakita ko dito. Ayan. Tagi po. Ay, ba't niyo yung nyo? Shout out. Hello po. Anong pangalan nyo, ate? Arisa po. Marisa. Arisa. Ayan, ikaw po ka, ate? May. Hello, taga saan po? Hello, plantitas. Meron po kayong kukumustahin. Okay lang.
Thank you po, ate. Ayan, napakaganda ng mga halaman dito, mga kapromdi. At yun nga, pinapakita ko sa inyo yung kung ano yung wala sa iba, mayroon dito. Yung mga rare. Medyo hindi gaano kalakihan yung ano dito, yung mga garden. Pero malilit lang yung mga istol-istol nila. Pero yung mga halaman dito, punong-puno. At lahat ng halaman na wala sa iba, makikita nyo nga dito, yung mga pinapakita ko sa inyo ng mga rare. At syempre, mga mamahalin ka from day. Meron din mga mura at syempre marami rin mga mamahalin. Ayan. Ayan po mga ka-from day, nakita nyo na naman ang panibago kong episode dito sa Mindanao Garden Center na napakaraming magandang halaman. Maraming salamat po sa inyong panonood at huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at i-touch ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post. Ayan po ka-from day, maraming po salamat po. Diyos mabalos.